Okay, so muli tayong nagbabalik for another episode ng Noon at Ngayon. Hello everyone, my name is Fern and welcome to my vlog. Bago ang lahat ay gusto ko munang pasalamatan ang pamilya Gueco, most especially kay Sir Rico Gueco. Ayan, maraming salamat po sa inyo and maraming salamat din kay Sir Alan and of course kay Sir Jerry at kay Sir Louie kasi sinamahan tayo sa Guagua Mansion. Ayan, so pag-usapan natin ang Lopez Mansion na ngayon ay ang Guagua Mansion. So medyo mahaba-haba ang history ng Lopez Mansion na ito pero iiksihan na lang natin. Pero kung meron sa inyo na gustong malaman ang buong history ng Guagua Mansion, ilalagay ko na lang yung kanilang website sa description below. Okay? Ayan. So hindi ko na patatagalin, panoorin nyo ito. Isa sa mga pinaka-iconic na photograph landmark ng Pampanga ay matatagpuan sa bayan ng Guagua. Ang tinawag na Guagua Mansion o mas kilala bilang Lopez Mansion ay isang kahanga-hangang kongkretong tirahan na itinayo ng sugar magnate na si Don Alejandro S. Lopez. Itinayo ang mansyon taong 1929 ni Don Alejandro Lopez na regalo niya sa kanyang asawa na si Doña Jacinta Lopez y Limson. Ang Lopez Mansion ay isang Greek Revival architectural style, ang unang kongkreto na bahay na itinayo sa bayan ng Guagua. Ginamitan ng apo cement at ang mga pundasyon ay puyat steel at ito ay nananatiling matibay hanggang ngayon. Noong panahon ng World War II, sinakop ng mga Hapon ang mansyon at ipinasunog ang mga bahay sa paligid nito upang makita daw nila mula sa malayo kung may paparating na mga kaaway. Pero bago pa ito mangyari, nakaalis na ng mansyon ang mag-asawa patungong Maynila. Nang matapos na ang World War II at nang makaalis na ang mga Hapon sa Pilipinas noong 1945, bumalik na ng mansyon ang mag-asawang Alejandro at Jacinta. Dahil sa hindi pinalad na magkaroon ng anak ang mag-asawa, nagdesisyon sila na mag-ampun na lamang. Isang batang babae na pinangalan ng Juanita, na kalaunan ay inalis sa mana ni Don Alejandro Lopez dahil sa isyu sa pamilya. Sa panahon ng pagputok ng Mount Pinatubo noong 1991, ang basement ng mansyon ay natabunan ng lahar. Kahit na ang mansyon ay hindi maayos, ginamit ito bilang lokasyon ng paggawa ng mga pelikula, kagaya ng Walang Piring ang Katarungan, Nardong Putik, Rosario at marami pang iba. Taong 2016, naresolba ang kaso at naigawad sa nararapat na tagapagmana si Jose Ronrico Rico Vitu Gueco.
Sa parehong taon din na nagpasya si Rico kasama ang kanyang pamilya at mga kaibigan na ibalik ang dating karangyaan ng Lopez Mansion at panatilihin ang mayamang kasaysayan nito. Ang mansyon ay kilala bilang Lopez Mansion at pinalitan ng Daguagua Mansion upang parangalan hindi lamang ang pamana ng mga Lopez, Limson at Gueco, kundi para maging isang pagpupugay sa mga tao ng Guagua, Pampanga. Okay, so ito na yung Guagua Mansion, mga kaitsubero. Ayun o. Okay, so ulitin ko lang, mga kaitsubero. Ito yung dating pag-aari ng mga Lopez. Hindi lang ako sure kung related sila sa mga Lopez na kilala natin ngayon, ang may-ari ng ABS-CBN. Ayan, pwede kasi na related sila. So, dati daw, mga kaitsubero, may steps pa daw ito dati. Kaya lang, dahil nga sa tumaas na yung kalsada, tapos ito, itinaas na rin nila. Kaya, hindi na natin makita yung steps. Ayan. So, eto mga kaitsubero, ano na lang ito ngayon? Events place. Ayan. Ito ay itinayo. Tingnan natin dito. Ayun. 1930. Okay? So, 1930 itinayo ang bahay na ito. So, American era itong bahay, ano, mga kaitsubero. Ayun, binuksan. Halika, pasok tayo, mga kaitsubero. So, wala nang gamit ito, mga kaitsubero, ha? Empty okay, na lang ito. Pinto, no? Daan-daan. Oo. O, diba, automatic yung pintuan natin. Ang galing, automatic yung pintuan mo, sir. Ano mo sasabi sa larang ng pangalan? Ikaw, pangit. So, ulitin ko lang, mga kaitsubero, pero events place na lang ito ngayon. So ulitin ko lang, ano, ang nagmana ng bahay na ito ay si Sir Jose Ronrico Rico Vito Gueco. Si Sir Rico ay anak ng pamangkin ni Don Alejandro na super attached sa kanya noong maliit pa lamang si Sir Rico. Lalo na nang pumanaw ang asawa ni Don Alejandro na si Doña Jacinta. So yung kisame tsaka yung mga columns, original lahat ito. So walang binago, ano, pintura lang. Etong sahig, sir. Original din. Kasi Machuka. Ito bago na raw ito. Dati yan ang komedor. Yung lansena dyan. Tapos yung kalahin ito. Ito. Yung parking glass. Glass. Ito parang ito, kwarto. Oh, kwarto. Yung matanda kasi yung ginagawa. Yung baga, yung ginibay. Ano ito?
kwarto sa baba. Oo. Dati ito banggirahan mo, malaki. Banggirahan. Malaking banggira. Tapos, kitchen nila. Pagdating ko sa kitchen, yung butay ka ng baro. Oo. Ah, talaga po? Don Gonzalo Puyat, yung gumagawa ng mga ano, di ba? Taga-Guapo yun. Yung mga puyat. Oo. Yung nag-uukit ng mga ano, sir, di ba? Tama ba? Don Gonzalo Puyat, taga-Guapo sila. Kumbaga, pinunta lang ng Manila. Manila, oo. Anak niya sila, no, Hil Puyat, senior president. Oo. Ah, taga rito pala siya, si Gonzalo Puyat. Diba? Buti wala silang binago, ano? So yung hagdan, original din. Oligakit tayo. Pati kisame ay original. Kumbaga, napintaan lang. Pati yung ano rin, yung palado. Oo. So nilagyan lang ng salamin kasi air condition sir, ano? So kailan lang to na-restore sa'yo? 5 years ago, 6 years ago. Ah, pre-pandemic pa. Salas. Pasang bartong labas ka pa ng makita mo. Pero ito mga original. Ito mga kama, hindi na, no? Ah, ito original to, no? Yeah. Oh, ayan, oh, yung machuka. Ganda naman. Ay, hindi na ako magdadalawang isip pa. Yun ano yung water district tank. Ayun yun, sir. So yun daw yung lumang water district tank, 1929, dito sa Guagua. Pwede? Pero yung mga funding na original dito, hindi ko na yan. Ah, okay. Diyan na talaga siya noon pa. Dati altar dyan. Etong kama sir, original to dito. Ay hindi. Kala ko. Okay, so almost 90% ng bahay na ito ay original. So, ni-restore lang talaga nila. At, modern na to, sir. Dati may bathtub. Oh, dati may bathtub. Oo nga, modern na ito. Pag mga CR kasi, hindi na pwedeng i-restore. Alin, sir? Pero balita ko sir, binibenta na raw ito. Hindi ba? Oo. Oh. Oh, okay. Noong hindi pa nare-renovate. Anong tawag sa ganitong lamesa? Round table. Hindi na ulit. Yung gaya pinakagitna ng terrace yan. Ah, ito po. Diyan ka pwede mag-flagstone.
Kaya hindi ka nababa na tayo. Dati sa alas siya. Doon kami sa harap ng isisya. Ah, ganun po. Sir, thank you ah. Sir, ano pangalan mo, sir? Alan Calvo. Sir Alan. Ayun, Sir Alan. Nagwagwa man dyan. Sir, thank you po. Hello, thank you, sir. May photo ba kami? Picture tayo, sir.